ay giant na, ay ito po ay, wait, ito po yung Atabapuense, ganyan po ang itsura, ganyan. Parang maliit siya na Bilitier, di ba? Ang itsura dito. Ito yung Atabapuense, mapula ang likod. Ngayon guys, pag lumalaki, ay unti-unting nawawala yung pagkapula ng kanyang likod. Yung backleaf niya, oh. Diba? Nawawala hanggang sa lumaki ng lumaki. Ngayon, ito yung puno niya, guys. Ayan, oh. Ayan yung puno niya. Pakyat ng pakyat, pakyat ng pakyat. Porket nilalagyan namin ng tubig dito ay gustong gusto. Ngayon ay lumaki. Lumaki ng lumaki ng lumaki ng lumaki. At ayan na siya. Ang dami na hanggang doon na sa taas. At lumaki ng lumaki at lumaki ng lumaki ang dahon. Kita nyo? Ang ganda, diba? Ang ganda ng Atabapuense pag lumaki. Para siyang Bilitier na malaki. Ayan, lumalaki siya guys. 1 meter na ito, oh. Ang haba. Sa apat kaming kanibar, ako lang masyadong sa banat. Tapos, ayat yanak na aka. Concern ako sa kanila eh. Yung makita na nga, kung natalat ko man, hindi mataas yung, hindi mataas yung kapay lang na nalukme. Grabe nangyari ko na. Tukol, yasa ka na ako. Asyon na kami. Ano ba yan? Sumabit anad ka, kita ko. Nilisan na talay pukok. Yatang yung pagpunam ta naagapan. Ay subli. Yung awa na, natangkin na tatulunan sa masusunod na nga to. Bahala ka ko lakte. At ayun, hindi na sa o. So, natangkin mo na nga, may sabit niya. So, ang kami ang ibinuning garat pag nakalain ka, dalawang mamakit. Hindi. Nagtampuhan na naman. Awa na po mga masulutan, di jay. Ayaw po, ang hindi lang kanay na sisakyan, pagpakong baba. Hindi, maruwam mo ka. Ang anak ng awa. Nagpati namin katutod ang mga magpanganang trado dati anak ng ka. Jadi, nakita. Nagkagagawin ang pag-yugit na. Wala, kalalumit nga Muhammad. Hindi damat kahit may hiwalayan. Naman yung nag-asawa. Asa? Hindi mo maganda? Kasawa ka no? Nagpadidan ah. Pastor da. Naglaman, hindi kami. Ang muna tringat. Lalo na dyan, nakita na tringat, di ba? Nakita na eh. Di Marco, ang muna tringat yung kusilan. Ang muna tringat. Ten? Ten? Sinjamitan. Manang naman. Sinjamitan nga ro din. Ito na bayag ang timagderang ka na pupukutan na. Good. Ayan na ba? Dito mo, tulog ko mga daw. Visit ko, siya ka mo, kadasit ah. Ano sura, ano niya di makanitod pa. Pero na kami, nagandaan sa kami men, eh.
Gusto, hindi mo sa may amin nga kira-kira na ba? Hindi na lang lumay na yung tawag na kaya gusto nyo na lang namin na sa tawag na mawara. Oo. Tapos nga nito tayo, tapos tayo nakikita, ikan ata maginito ka na ng karne. Oo. Ayos. Makontrol mo naman kaya, di katamin, nohan na ibit-ibit, di kami kit tutubali at ang kwarta ka, di gobyerno, may Nga raw. mga iwanin. Kaya magtipid na. Ngayon. Oo, unay lang. Basta ako pa, hindi na rin, di nabalay niya ang isuda at ang naging pensyon, takit. Oo, may pensyon, takit. Isuda at pag-iuran mo na, sanay mo na, hindi mo kitawang may tawang, hindi mo ka lang domenin ko na. Saan? Kaya nga bang mangtede? Kaya nga mangtede? Ano rin ka ba? Kahit awan ito, pasa ka man doon. Mangalin. Mangalin. Mangalin na rin siya. Nagtigay, ano pa sa kaya mo na yung sutitin ng gay? Hindi yung sutit, pangarap din mo. Nabamon, ikami dadata, oras sikit malungsutan nakatado. Yan. Iya ba ba? Kasi ano na ba? Bayan ka na tayo naman din sa tao din ng tao. Kaya ano, nakapos ko lang. Tanda mo din na loob eh. Oras, nung makita na nga oras, amo na naloomin ha. Hindi. Sa... Saan na ba yun? Mindanao yata yun. Meron na naman kubaw? Hindi ko nabalitaan yun. Kagayan sa oro pa eh. When? Lagi pa. Apay nga, tanan magpunta, kagayan sa oro. Apay nga na. Nakam mo. Tingnan mo. Kumaw ko na 20 ko. Kumaw ko na 20. Facebook ko. Tikit kasi lang. Ate, kapuya ka di. Katawang yung di. Manunod din ang katawang mabuya. Puro bitbintin lang to. My God. Bintin na tayo. Ay, ay, ay. Ni Vice Ganda. Dikit contestan lang kita em. Awan ngit-ngitin ako nakit. Apay nga makasaro dati tao nga awa. Uno na em pala nangitan mo ah. Ruka. Awan ngipin niya sa mo dapat. Sabagay man apay nga dahil kaso tag pangitin. Nadangitan na rin. Ngayon, dadatap mo kas takit. Kawaan ti tao. Tap na ikan. Datwarta. Ay ganun ba yun? Para may mag-donate. Ganon. Ay totoo ba yung ganon? Hindi ko alam yan ah. At para po sa mga palaro ay sila panalunin. Maawa ang tao. Ko. Asit kita o pa yun. Mata, ngipin, agong. Diba? Hindi na baling pa ko dahil alam mo Pilipino, hindi na kaya pa na kung gusto pa ko. Yung nung ngipin, alagaan mo ang ngipin mo. Pangit naman ang ngipin. Talaga. So di yun lang ang hindi. Apa, kung kami pinagkasabi dikit, maayos na ngipin ko, di pagtining na. Mga mas tayo nga, ngipin mo, di ba kulang ka full. Hindi lang babadi, di ba? Kaya siniyasin nga paglutom ko rin naputo pa. Nagtababa si yung awan harang nagtababa. Ganang takaw. Yeah. Pero Dikit aso yung pangir nga balay, pangir. kitne magwain mamang kami mo kapan mi pakanin. Yan na. Kung sige anak ko, ginanakan, di pakityan na kayo anak ko. Way. Huwag iutan na ilang anak. Ah. Huwag naman kayo mga anak ko eh. Oh. Kasi tulungan na kapay nga. Dali nagpinta dyan, dyan na lang. Dali nagpinta. Ay wen kuha na mo Brian na siya ko siguro pa na. Pati doon nga, pinta kita ito, pinta kit. Ako lang din may Ay wen nakikita na mo. Kita na kapag isa ko na pintura mo pintura mo. Sige na rin. Sige na.
Tanda ko na, tapos ko na. Ha? Ha? Semua apa ni? Ayos ko kita. Tay, sige, kaya natin ano bago tumayo sila. Parang ano, dami na ito kasuwi. Dami. Kailangan meron pa rin kapulunan dyan. Tayo naman naman yung kumikilos. Oh. Pagbagot-bot siya guys, bagot-bot. Narinig niyo? Oh. Ay nako. Tingnan mo to. Oh. Dihawiran sa ugat. Ugat sa maraming tanim. Cut it out. Everyone, good afternoon. Good afternoon. Nandito tayo sa Petit Jungle Tree para sa ibang plant naman na maitanim ngayon. Magtanim tayo ng kalamansi. Yes, kasi gusto natin, kailangan natin ng kalamansi. And we have already experienced na nagkaroon tayo ng kalamansi sa ating yard. Ngayon ay gusto nating magkaroon uli. Kaya, ayan. Busy ng, tinatanggal niya sa, yung nasa space na makasira ng binabalak niyang pagtanim. Teka lang. At abutin ko yung iniabot niya. Kahit may pilay yung aking kamay. Akin na. Yan na muna. Teka na yung sundang. Sundang? Sundang daw. Tingnan niyo naman yan, oh. Ano nangyari sa iyo, Terence? Ano nangyari sa Terence? Oh, Terence. What happened to you, Terence? Ito. Ayan, hapon na guys. It's already, I don't know, what time is it? I got 3:36. Wow! Yung ano ito? Duck feet. Duck feet, meron na naman tayong i-propagate. Ang haba, oh. Ilang puno yan, oh. Duck feet, men. Duck feet. Lagyan natin ito. Yung sundang. You need sundang? Yan. Para makita yung kung saan ang vacant para sa calamansi.
Tingnan nyo naman yung monstera. Ang laki na nung monstera doon. Oh, natumba. Oh my God, yan na ilagay. Para magkaroon ng space yung kalamansi, tinanggal niya yung mga nandyan na pots. May mga ipupagit pa. Ayan guys, yan ang nagawa natin today. Meron pang kakao doon, pero hindi ko muna kinuha dahil undecided ako kung dito o doon sa ibang property namin doon sa Albor namin ilagay yung mga kakao. Kaya itong kalamansi, sabi ko, kasi nung nagkaroon kami ng puno ng kalamansi noon tuwa ako talaga. Araw-araw akong umaakyat noon. Hindi naman nakikita ang ginagawa niya. Diyan yung tinanggal namin na sagisi nung isang araw May video pa dyan binidyo namin yung pagtanggal ng sagisi. Naalala nyo guys yung naalala nyo yung video na in-upload ko na kumain pa siya ng ubod ng sagisi na sabi ko ay poison. Sorry guys, daming sunscreen. Pakita lang saglit para sabihin yung nandyan talaga ako. Ayan May space ba? Semento. Yan na lang, sa kinatayuan mo. Ha? Yan na. Semento ito. Ay, simento. Ito. Simento pala yan noon. Ito, pwede, yung lupa. Oh, yan yung lupa. Maliit lang naman ang space niya. Maliit lang. Tumungtong na pala yung sa semento. Simento? Oo. Tumuntong na siya, no? Oo. Yan yung sagisi. Yan yung kinain mo ang ubod. Tumungtong tapos umapang yung kanya Roots. Kaya nga. Grabe. Ayan. Laki Oh. May mga philodendron kung nakasama. Ayan. Dami pa namin aayusin. Kaya nga pinapakita ko sa inyo guys kung anong ginagawa namin dito sa garden. At para makita nyo talaga na kami talaga ang kumikilos at gumagalaw dito. Ayan. Naningkamot! Naningkamot ang mga farmer. Yan yung kinuhanan niya. Yan. Buhay pa yun Mabuhay pa, no? Oo.